Hello guys! Nandito na naman tayo ngayon sa Trev Electrical. Meron na kaming bagong ipakita ngayon na tinatawag na DIY Go and Stop Signal. So ngayon ipakita natin kung paano siya gawin. So tara! So guys, sa paggawa ng DIY na Go and Stop Signal, so may mga item tayo na dapat bilhin. So flex ko lang yung mga gagamitin natin. So syempre ito yung tower light natin. Yan. Sorry. At ito yung natin, twin timer. Yan, gagamitin natin with socket dapat. And meron tayong relay. Yan, with socket din. And meron tayong emergency stop button, pero kahit yung stop button na normally close, yung push button, pwede na rin. And meron tayong normally open na push button. Ayan, play green. And mga terminal block, tsaka yung mga wires para sa connection natin. So umpisahan natin yung pag-wiring. So unahin muna natin yung line 1. Line 1 natin papunta sa emergency stop button. Ito. It is times 1. So nakabitan natin sa emergency stop button. So yung kabila, kakabit natin siya sa green, sa normally open natin na push button. So dito, magtatap tayo dito ng isa. Kasi kakabit dito yung isa sa number 5 ng relay. Dito sa relay natin. Kabitan natin siya sa push button natin na normally open. And yung isa nito, kakabit natin siya dito sa relay natin. Number 3. Number 5. Number 5. Gilid. Kanan. Next, dito sa natin, sa push button natin na normally open, kabila niya, kakabit natin sa number 8 ng relay. So dalawa din yung kakabit natin dito kasi kakabit din yung kakabit din siya sa number 3 ng relay. So yung dalawang to, kakabit natin siya ngayon. Number 3. Sorry. Pero para di siya, kasi since maliit yung relay natin, hindi na siya magkakasya dito kung marami, kaya gagamit tayo ng terminal block. So ayan yung push button natin, normally open. Nakabila niya, kakabit natin sa number 8 ng relay. Gawin muna natin. Gagamit tayo ng terminal block para since maliit yung natin, yung sa lagay ng relay natin, gagamitan natin siya ng terminal block.
So, mula sa green push button natin, nakabit natin siya sa number 8 ng relay. So, lalagyan natin siya sa number 8 ng relay. Si number 8 ng relay, nakakabit siya sa number 3 ng relay. So, kuha tayo ng wire. Magtatap tayo dito sa number 8 ng relay. Ayan, nakakabit siya kay number 3. Lagyan natin dito, number 3. Yan. So, next, yung number 3 natin, kakabit siya kay 2. Yan. Yung number 3, papakita. Yung number 3, kukonek natin siya kay number 2 ng timer. So, our timer number 2. Kakabit natin siya sa timer number 2. Ayan. So, next. Actually, tapos na tayo sa line 1, guys. Kukunin natin mamaya yung, yung tower light natin. So, next natin, yung line 2. Madali lang yung line 2. Yung line 2 natin. Ito. Kakain tayo sa line 1. Next line 2 natin. Kabit tayo line 2 dito. Ayan. So, line 2 nakakabit siya kay number 7. Number 7 ng relay. So, ayun guys, next yung line 2 natin. So, ito, line 2 natin, kabit na natin. Yung line 2 natin, kakabit natin siya sa number 7 ng relay. Yan. Kabit natin ito. So, actually, pwede natin siya ma-direct guys dito sa number 7 natin. Pero ginamitan lang natin siya terminal block para mapantay siya dito sa natin. Sa line 1 natin. So, ito yung line 2 natin guys. Kakabit natin siya sa relay ng number 7. Relay sa number 7. Ayan guys, so ayan. So next natin line 2. So line 2 guys, kakabit natin siya sa number 7 ng timer. Ito. Oh, dito ko, papakita ko dito. So yung line 2 guys, ayan, kakabit natin siya sa number 7 ng timer. Ayan, number 7 ng timer. So yung tower light natin guys, meron siyang color coding.
So, yung gray, ito yung ano natin, yung common line. So, yung red tsaka black na magkadikit, ito yung power natin. Saka yung green and blue na, ayan, ito yung connection niya sa common line sa gray, nakakabit. So, lagay natin dito sa timer natin. So, ito yung kanina yung red tsaka black na power, magkadikit. Ayan. So, lalagay natin dito siya sa 7 tsaka 2. Ito yung sa line natin sa power. So, okay lang siya kahit magkabaliktad. Ayan. So, yung gray natin, dito sa diagram natin, nakalagay dito kung saan niya siya ilalagay. Yung gray, nakalagay sa number 8 ng timer. Yung green, sa number 6. Yung red sa number 5. Yung green tsaka red, kahit magkabaliktad yan, okay lang. Yung red, kahit sa 6. Yung green, sa 5, okay lang. So, ayan. Depende sa design nyo kung saan nyo siya ilalagay. So, yung gray, lagyan natin ng common sa number 8. Ayan. So, sa diagram kasi, explain ko lang, yung 8 tsaka 5, kapag nag-connect yan, nakita nyo normally close. Normally close. At yung, kapag yung nag-connect naman yung 8 tsaka 6, normally open. Ayan. Kaya, makakabit nyo yung green sa 5, sabihin normally close siya. Pag yung red sa 6, normally open. Ayan. So, ayan. So, okay na guys yung connection natin ng DIY go and stop signal. So, yan. So, ngayon, bago natin i-saksak, subukan tester muna natin kung may mga shortage tayo or may mga mali tayong wiring. So, yan. Standard yun. Bago ko siya ilagay sa saksakan, sa light. So, ngayon, kailangan nyo munang i-tester. Lagyan mo natin po. Ayan. Lagyan natin siya sa continuity para ma-check natin yung shortage, kung may shortage or wala. Okay. Pag tumanok, alam niyo na yun. So, okay. So, wala shortage. So, tama na natin. Ayan. So, bago natin isaksak, shoutout ko muna na visit nyo rin yung Facebook namin, tsaka yung TikTok namin. Search nyo lang yung Trev Electrical. So, yung mga video kami doon sa TikTok, tsaka sa Facebook, meron din. So, ayan. Visit nyo lang kung may time kayo minsan. So, yung ano pala natin, ay, patay muna natin. Yung timer pala natin, nakaset siya sa 5 seconds. Ayan, meron siya dito. Kung gusto niyo siyang minutes, ayan, pwede nyo itataas nyo lang to. Tataas nyo lang yan, then mas set na siya sa minutes. Hanggang ano siya, 1 hour. Ayan. So, lagyan na natin sa seconds para mabilis lang. Ayan, nakaset siya sa 5 seconds. Wait, ito. Seconds, tsaka yung isa 5 seconds din, yung red tsaka green yan. Ayan.
So, ayan. Buksan na natin. Breaker on. Switch on. And yung push button natin. Ito natin. Ayan. So, naka-on na yung relay natin, yung timer. Ayan. Nakita nyo naglipat-lipat yung green. Go. Kung bibilangin yan, 5 seconds yan. Bilangan natin. Ayan. 3, 4, 5. Ayan. So, 5 seconds. So, ayan guys. Yung stop and go signal natin, gumagana. Ayan. Pag in-stop niya naman siya, subukan naman natin. So, pipindutin lang natin to. Ayan. Makamatay lang yan. So, ayan. So, okay. So, ayun guys, yun lang naman yung ginawa nating DIY, go and stop signal. So, ayun, may naging katanungan kayo, tanong lang kayo sa baba, comment lang kayo. And thank you sa panonood. Kung bago lang kayo sa channel namin, don't forget na mag-subscribe kayo and click nyo yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod namin videos. So, ayun. Ingat kayo palagi.